o saan kita ang ipagpasdalan. Kahit ang mga rason, di tayo makikaawa. Apan pag-abot ng mga kaaway, kinahanglan na pagtigugon ninyo ang trumpeta at iyong pagpasdaan. Ang tantong nakatulog sa maong tino sa trumpeta na wala na lupain. Ang namatay siya ang iyang kamatayon tinuyuan mo. Ang trumpeta. Ang Diyos. Nagtulog. Nagtulog ka. Ang trumpeta. Sa ikaw magpakalingan karong adlaw sa Jesus na nang nagwalang na akan kita mga tulubuon ng ito o ay buong isa na kung